guys for this video tutorial kung paano mag-blur ng background sa ating video gamit ang Capcut. So guys, na-open ko na yung app. Select natin yung new project para piliin ko anong video ang gusto natin i-blur yung background. Bago natin i-blur yung background, lalagyan ko muna siya ng filter. Pero nasa inyo yun guys kung gusto nyo siyang lagyan ng filter. Pero ako lalagyan ko muna ng filter. Para sa mga gustong maglagay ng filter, hanapin na natin yung filter section sa ibaba. Maraming pagpipilian na filter na pwedeng bumagay sa video natin. So, depende na lang yan sa preference natin. Once na nakapili na kayo ng filter para sa video ninyo, i-click lang ang check na nasa ibaba upang ma-apply ang filter na gusto ninyo para sa inyong video. Simulan na natin guys ang pag-blur ng background sa ating video. I-click ang ating video at hanapin ang copy. Kung mapapansin ninyo, naging dalawa ang ating video after maklik ang copy. Pero same lang yan guys. Ang next step guys, i-click ang unang video at hanapin ang overlay. And then, i-click ang nasa ibabang video at hanapin ang remove background. Oh, ayan guys, na-remove na yung background. Ang next naman natin gagawin guys ay i-click ang back o yung arrow na sa baba bandang kaliwa at hanapin ng effects. And then, video effects. I-click ang basic and then hanapin natin yung blur. Depende sa inyo guys kung buong video ay i-blur nyo yung background o yung may part lang kayo na gustong i-blur. Pero ang gagawin ko guys, yung buong video ay i-blur ko yung background. I-click ang adjust kung gaano ka-blur ang gusto natin i-apply para sa video natin. If nakapili na tayo kung gaano ka-blur ang gusto natin, click lang yung check sa ibaba.
That's it guys, na-blur na ang ating video background. Bago ko isi-save ang aking video, may gagawin lang akong some adjustment. Pwede na to guys. I-click ang upward arrow na nasa itaas upang ma-export at ma-save na ito. Thanks for watching.